Hi everyone! Welcome po muli sa aking channel. Today, gagawa tayo ng overnight pandesal. So, sa mga nagtatanong sa akin po na kung pwede po bang gumawa ng pandesal ahead of time or sa gabi siya gagawin, then kinabukasan natin siya i-bake. So, ito na po yung sagot natin sa inyo guys. Ipapakita ko po sa inyo step by step po. Sobrang lambot po nito at kahit anong palaman pwede pong ilagay dito. Ako po naglagay ako ng butter dito. Masarap po siya habang mainit-init yung pandesal. Pwede din po kayo maglagay ng peanut butter o kung ano po yung pwede nyong ilagay na palaman. Pwede nyo rin itong pagkakitaan or kahit sa bahay lang, pwede siyang gawing negosyo. Kaya sa ating mga kamamis dyan na gustong kumain ng pandesal na pagkagising sa umaga, gustong mainit-init na pandesal na ay pare sa kape. So ito na po, sundan nyo lang po yung step na gagawin ko. Tara, umpisahan na po natin ang paggawa ng pandesal. Ito po yung mga kailangan nating sangkap. Kailangan natin ng warm milk. Fresh milk po yung ginamit ko guys. Pwede rin po kayong gumamit ng evaporated milk. Then, sugar po. 1/3 cup. Ay mix lang muna natin siya hanggang sa mag-dissolve yung ating sugar. Then, ilalagay na natin yung ating instant dry yeast. Pwede rin po kayong gumamit ng active dry yeast. Sa akin po, instant po yung ginamit ko. Pag instant guys, pwede ninyo siyang idiretso na dito sa ating ingredients. Pero sa akin po, gusto ko po siyang isigurado kung active pa po yung yeast ko kahit instant siya. Kaya pinapa-activate ko muna siya ng 5 minutes. Kailangan din natin ng all-purpose flour, 4 cups or 422 grams. Then salt, 1/2 teaspoon. Then yung ating bread improver, 1/2 teaspoon. Ito po ay optional lang, pwede po kahit wala. Pero kung gusto nyo pang mas malambot po yung inyong tinapay, pwede po kayong gumamit ng bread improver kung available po sa inyo. Nilagay ko na po yung 1 large egg at saka yung ating yeast mixture. Ngayon, imimix lang natin siya konti, then ibibit na natin siya. Pwede rin po kayong gumamit ng bread flour dito. Pero yung bread flour po, matakaw po siya sa liquid, kaya pagka ganun po, mag-a-add kayo ng liquid. It's either milk or water, kung ano man yung gagamitin nyo. Pakunti-kunti lang po hanggang sa makuha nyo yung tamang texture ng dough. Pwede nyo rin itong masahin guys, gamit ang inyong kamay. Sa akin po, gumamit lang po ako ng hand mixer para medyo mapabilis po yung ating video. Ngayon, ibibit natin siya hanggang sa mag-well-combine lang siya. Hanggang sa mag-form na siya ng dough. Binit ko po siya ng mga 3 minutes bago ko po nilagay yung butter. Pag ganyan na po yung texture ng ating dough, pwede na natin i-add yung ating butter. So yung butter po natin, kailangan soften po siya, hindi po siya matigas para madali po siyang umalo dito sa ating dough. Again po, pwede nyo pong masahin ng inyong dough gamit ang inyong kamay. Then ngayon, i-add na natin yung ating butter. Ayan po yung ating butter, malambot po siya pero hindi po siya melted, dapat soften lang siya. Then ibibit natin siya ulit hanggang sa mag-smooth na siya at saka elastic na yung ating dough. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung tamang consistency ng ating dough bago natin siya paalsahin. Binit ko siya ng mga 6 minutes bago ko nakuha yung tamang consistency ng aking dough. Pagkamay nyo naman yung gamit nyo sa inyong pagmasa, makukuha nyo siya ng 12 to 15 minutes bago siya magiging elastic. Depende po yan, pag mabilis kayo magmasa, mas mabilis nyo po siyang makuha yung consistency na hinahanap natin. Ayan, after 6 minutes, ito na yung ating dough. Nakikita nyo, smooth na siya. Tsaka elastic na rin. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung tamang consistency ng ating dough. Ayan, ito po yung tinatawag na window pane test. Ayan, pag ini-stretch nyo siya, hindi na siya napupunit. Dapat gagawin nyo itong method na to para malaman nyo kung pwede nyo nang paalsahin yung inyong dough. Ayan, iinatin nyo lang siyang ganyan. Pag hindi na siya napupunit, ibig sabihin ready na yung ating dough. Ngayon, paalsahin natin siya. Lalagyan natin ng oil yung ating mixing bowl para hindi po dumikit yung ating dough or pwede rin butter. Then, first rice natin.
paasahin natin siya ng 1 to 2 hours o hanggang sa magdoble yung size ng ating dough. Pero pag mainit po dun sa inyong area, kahit hindi pa po 2 hours, maalsa na po yung inyong dough, pwede nyo na po siya ilagay sa ref. Dito po kasi sa amin, medyo malamig kaya inabot po siya ng 2 hours. After 2 hours, ito na yung ating dough, nagdoble na siya ng size. Ngayon, lalagyan lang natin siya ng cling wrap. Ayan, nilagyan ko siya ng cling wrap para nakikita ko yung aking dough sa loob. Ayan, then ilalagay na natin siya dito sa ating ref. Bali, nilagay ko siya sa ref guys ng 10 PM ng gabi, then 6 AM ng umaga. Kinat ko na siya, then pinaalsa ko siya ulit ng 1.5 hours. So, bali 8 hours lahat siyang nakachilled sa ref overnight. Or mas maganda po, mas maiksi po dun sa 8 hours na ginawa ko. Pwede pong 6 hours or 5 hours. Basta wag nyo lang po tagalan yung pag-chill ng inyong dough kasi mangangasim po siya. Magiging maasim po gawa po nung yeast na nilagay natin. Or pwede naman po pag halimbawa na gusto nyo mong mas matagal pa, bawasan nyo lang po yung yeast nyo. Halimbawa 15% po yung ibawas nyo para kahit medyo matagal siya sa ref, hindi po siya magiging maasim. Ayan, ikat nyo lang po siya sa gusto nyong laki ng inyong pandesal. Pwede nyo rin siya kung ibebenta nyo, pwede nyo siyang ititimbangin nyo siya, 45 grams each. Pero kung pangbahay lang naman po, hindi na po kailangan timbangin. Sa akin po, pangbahay lang po ito, kaya tinantya-tantya ko na lang po. Then ngayon, kailangan din natin ng breadcrumbs. Iro-roll natin siya dito sa breadcrumbs, then ilalagay na natin siya sa ating baking tray. Ulit-ulitin lang natin itong proseso na to hanggang sa malagyan natin ng breadcrumbs lahat. Then ngayon, paalsahin natin yung ating pandesal ng 1.5 hours hanggang sa magdoble lang yung size niya. Sa akin po, binalot ko siya ng plastic para hindi po siya mapasukan ng hangin para mabilis po siyang umalsa. Pwede nyo rin siyang balutan ng cling wrap or malinis na towel. Then ilagay natin siya sa room temperature lang na area. Ayan na yung ating pandesal. Nagdoble na siya ng size. Ngayon, ibibake na natin siya sa ating naka-preheat na oven. So, kailangan po yung oven nyo naka-preheat na po siya ng 10 minutes bago nyo ilagay yung inyong tinapay. 180 degrees Celsius. Ibibake natin siya ng 18 to 20 minutes hanggang sa mag-golden brown lang siya. Ayan na yung ating pandesal. Saktong-sakto ito guys. Pag sa umaga, pagkagising nyo, mainit-init pa siya. Hindi nyo na kailangan pumunta pa ng bakery para bumili ng pandesal. So, ito na. Pwede nyo na siyang gawin sa inyong bahay. Sobrang lambot niya. Tumatagal po siya ng mga 1 to 3 days hanggang 4 days. Depende po. Basta naka-airtight container lang po siya. Ayan. Sana po nagustuhan nyo itong recipe na to at susubukan nyo rin itong gawin sa inyong bahay. Para sa mga mamis dyan na laging nagmamadali or konti lang po yung oras, so ito po saktong-sakto sa inyong mga mamis. Gawin nyo lang siya bago kayo matulog, then paalsahin nyo siya ng 1 to 2 hours, then i-chilled nyo siya overnight sa ref, then kinabukasan nyo na siya i-bake. So hindi nyo na po kailangan pumunta ng bakery para bumili ng mainit na pandesal. Ito na po, saktong-sakto sa inyo. Kita-kits po tayo ulit sa susunod pang mga videos. Salamat po sa inyong panonood.